Good morning. For today's video, we're going for hiking. And I'm a bit late. Late na ako. Kaya takbo-takbo tayo. Palalabas ko lang sa bahay nila amo kasi mag-MTR pa ako. Rinig ko sila sa MTR station. Okay, let's go. Okay, see you later. See you later, guys. Waiting for the next MTR station. Next train. Papunta sa university. Ay, nako. 3 minutes. Medyo late. Late na talaga. Yan yun. Tagal lang. 攜帶行李嘅乘客請使用升降機，請勿使用扶手 2 電 minutes 梯。 pa. 携帶行李的乘客，請 Okay, hello. Ayan, mag-start na kami sa walking namin. Ito yung, dito kami nag-park. Ayun yung sasakyan namin na ginamit namin. Yan. Parking namin doon. And yan. Photoshoot. Nag-picture ang mga yun. Hello, vlog! Hello to the vlog! Yan, kasama namin. Okay, let's go. Son, here, another one. No. Nakita to yun. Go here. Oh, di ba Lydia, ang ganda, ang ganas dito. Oh, magpasya. Hi! So very pupo here. Kaya nga, magpasya lang pati. Oh. Yan, lakad-lakad lang. Ganito lang ang hiking namin. Ay, walking pala, hindi hiking. Para maano. Ang sahod. Sana all. Mamaya, 1 year ka na pala. 1, 2, 5, tumbo ka. Tumbo sa okay. 1, 2. Ay, nakadaduti butterfly ito eh, oh. Apa yung natataba? Nabayag. Ako nagbubuday ko ah. Waig ah. Siyempre ito, J-car. Mabibidyo man din. Ikaw, yung signal mong mahina. Yes, tignan niyo naman yung view. Ang ganda dito. Until you go. Brother, we ride the boat. You ride the boat? Yeah. No boat, huh? If we know that we are only this number, then we have the... Yeah, we ride the boat, brother. Yeah. No more now, already late. The boat already full, man. This is last time. Holiday, a lot of people. Oh, Difficult to... Book. people. No No need. Just here. Only us. The people here. Yes, long queue. Napanganda tong... Ano namin ngayon? Hiking. Ay, walking pala. Oh, pwede palang mag-cycling dito. Cycling site. Yan. Pine tree. Cycling site dito. Pwede kang mag-ano. Ayan. Hindi nakita. Up and down. Can go up.
Ah. Balik pala kami. Yan yung hiking namin. Pupunta kami dun sa bukid, sa buwas ng mais. Yan. Kaslapan kami aguma. Hindi pagnan mi ngay. Yan. Ano talaga? Bukid din Ang yan. ganda. Ano, Tagalog? Mga kasamahan ko. Yung daan namin, oh. Diba? Talagang trick. It's hiking. Nakadapo ko ah. Hello everyone! Tag mo naman kami dyan. Ay, sorry. Pupunta kami sa Mountain View. Ay, Hi! mountain pala. Hi. Kay Sherman. Nakaka-ano pala? Marami kami today. Pupunta kami sa Uma. Sila kami apan aguma. Ayan sila. So, ayan guys. Yung daan. Buti na lang hindi makulan. Kung maulan talaga, medyo maputik siya. Nagdala niyang baon namin. Maraming pagkain. Yan. Ay, nako. Siya yung nagdala ng baon namin kasi malayo. Tignan nyo itong daan. O, masikip. Tang one way lang. Talaga. First view spot. Yes, come follow me. Later. Ay, naara! Hindi ko alam kung sana. Where's... Kitain ka pa lang. Oh, tignan nyo ba naman yung daanan namin? Oh. Going down. Ganito ang hiking. Oh. Mawawan si Dalan, di pa no choice pen ah. Bati kami tuwin ah. Ay, very good. Ano, bati kayo. Tan. Bumakas na. Bati kayo lang patuloy. Yan, yung mga kasamahan namin. Ingat. Ano, nakababa kayo yung isa dahil lang si Dalan di. No choice. Wow! Siya. Talagang ininayan at baka masakti magkuhan. Bumaba. Very trick ito ang pinuntahan namin ngayon. Challenging ba? No, it's not challenging. Easy. Basic. Challenging ba? Si Richelle kanya? Basic ito sa amin. Kay Janice. Hindi pa ito. Hindi pa ito ang challenging ito. Meron ka ba noong time na umakyat kami? Ayo, buti na lang. Apay Pinas, dan papasok. Hello. Tignan niyo naman yung mga daanan namin. Para kaming nasa gubat nga kami. Para kaming may hinahanting dito sa gubat. Yan yung mga kasama namin. Nasa gubat. May nakita na kayo? Nawawala? Hanapin nyo. Yung, see. Wow. Dito pala kami. Oh, may mga ano po. Ayan. Plate siya. Nandito kami sa beach. Beach. You do the video here. Wow. It's nice.
Dito pa lang, Do live here. dito pa lang po. Careful ah. Dito pala ang pupuntahan namin. Dito pala yung ano. Dito pala yung nakikita dun sa taas. Dito pala yung awisin mo ni Ivy kita din ang may isa dyan sa sugatan di mo. Dani, ano tawag na ito? I don't know, I forgot the name. Ayun oh, mga parang... pinagkuhanan nila yata ng ano to. Yung... Nauulam? Oo. Yan, punta daw kami sa pier. Punta kami dun. Magtambay dun. Yeah, let's go to the pier. Ang daming butterfly. Gusto niyang sumama sa akin. Gusto niyang sumama tong butterfly sa akin. Yan. May naaamoy siya sa'yo. Doon lang ako magpapapicture lang ako kay Angie. Hindi naka-brother kasi maliit doon. Yan, dun. Pupunta pa dun sa taas. Okay.